Ang munting sirinang si Mary ay nakatira sa kaharian ng ama sa ilalim ng dagat. Ang lula niya ay nag-aalaga sa kanya mula nang namatay ang ina. Ang lola niya ay nagkwento kay Mary tungkol sa buhay sa ibabaw ng dagat. Nakainteres ang munting sirena na makita ang kinikwento ng lola niya. Isa lang ang naging pangarap ni Mary, iyon ay makikita niya ang araw, mga bituin, kalangitan, mga ibon, mga barko, at lahat na makikita sa ibabaw ng dagat. Ngayon ay handa na si Mary na pumebabaw sa dagat. Sa wakas, natupad na rin ang pangarap ko. Anya inangat ang mukha sa tubig. Tahimik ang gabi, may buwan at mga bituin sa langit. Napakaganda, walang ganito sa ilalim ng dagat. Mula noon ay lagi nang bumisita ang munting sirena sa ibabaw ng dagat. Nakita ko na rin po ang pagsikat at paglubog ng araw. Lagi namang nagpaalala ang lola kay Mary na mag-ingat hanggang isang gabi ay may kakaibang nasaksihan ang munting sirena. Isa iyong celebration para sa prinsipe. Sa unang pagkakataon ay umibig si Mary. Kung maari lang ay huwag mo siyang umalis sa lugar na yon dahil sa prinsipe. Nang manghating gabi ay sumama ang panahon. Naging malakas na bagyo ito. Kitang-kita ni Mary na humampas ang alon sa barko at nahulog ang prinsipe. Iniligtas ni Mary ang prinsipe. Nakita siya nito bago nawalan ng malay. Dinala niya ito sa dalampasigan at inihintay na may dumating na tulong. Mula noon ay laging hinahanap ng prinsipe si Mary. Hirap na hirap din ang loob ng munting sirena dahil alam niyang mahal na mahal siya ng prinsipe. Dahil sa pag-ibig sa prinsipe, ay nakiusap si Mary sa mangkukulam ng karagatan. Nabigyan siya ng mga paa. Pagbigyan kita, pero hindi ka na maaring maging sirena pang muli. Nagulat at natuwa ang prinsipe nang makita si Mary. Natandaan niya na ang dalaga ang nagligtas sa kanya. Isinama niya si Mary sa palasyo. Ipinagtapat ni Mary ang katauhan sa prinsipe. Noon pa kita hinahanap, mahal kita, at gusto kitang pakasalan kahit dati ka pang sirena. Maligayang maligaya si Mary, wala na siyang mahiling pa. Hindi siya nagsisisi na ipinagpalit ang buntot para magkaroon ng mga binti. Samantala, masaya na rin ang hari at ang kanyang lola. Alam kasi nila na maligaya sa piling ng prinsipe ang kanilang prinsesang sirena.